Magpinsan nalunod sa Angalacan River. Nakaalerto Russell Simorio. Puno ng paghihinagpis ang bahay na ito sa Barangay Poblasyon, Mapandan, Pangasinan. Dito magkatabing nakaburol ang magpinsan na nalunod sa Angalacan River na bahagi na ng Mangaldan. Kinilala ang mga biktima na sina Aliana Grace Biacan, 12 anyos, at Jennifer Capua, 10 taong gulang. Kwento ng lola ng mga biktima, pasado alas 2 ng hapon kahapon nang umalis sa kanilang bahay ang magpinsan, pero hindi inakala na dediretso sila sa ilog upang maligo. Pumunta sila, hindi sila nagpaalam. Ngayon, hindi namin alam. Sabi yung kapatid niya, ay si Put at saka yung kapatid ko nalulunod. Sabi yung pamangkin ko rin sa papa niya. Ngayon, tumakbo yung papa niya na hagipin sana. Wala na. Tumagal ng 4 na oras ang search and retrieval operation ng otoridad bago nakita ang bangkay ng mga biktima. Ayon sa pulisya, posibleng napunta sa malalim na bahagi ng ilog ang 2 biktima at tinangay ng agos. May portion na malalim, may mababaw. So siguro hindi marunong maglangoy. Paalala ng otoridad na bawal pa rin ang maligo sa ilog dahil sa umiiral pa rin ng Modified General Community Quarantine. Yung pinapaalala yung mga magulang ng mga bata ron na huwag silang palapitin yung mga bata sa ilog kasi lagi hindi nga napapaalam. Minsan doon sila naliligo. Kasama si Wilson C. Russell Simorio. Balitang Amyanan.